Anong dahilan mo bakit iniwan mo ang luma mo? Ito yung tatlo kong rason kung bakit iniwan ko yung luma ko. Una, nagsawa na ako dahil matagal na kami magkasama. Pangalawa, hindi na niya na-meet yung mga expectations ko. At yung pangatlo, at pinakamalaga sa lahat, may nahanap na akong iba. Ito nga pala yung luma ko. Matagal din pinagsamahan namin ito since 2022 pa ginagamit ko na, pero ngayon hindi na siya masyadong gumagana. At dahil nga proven and tested ko na yung brand na yun, doon na rin ako naganap ng panibagong razor. Luckily, meron na ako nakitang katulad ng ginagamit ko. Ito siya, which is upgraded version nung 2022 na nabili ko. Tara, i-compare natin tong dalawang to. Check the yellow basket or link on comment.